Meron po tayong i-unbox ngayon ng isang Srihome web camera. Meron siyang Full HD at 30 frames per second, manual focus, double micro, and USB plug and play. Yung technical specifications niya is fixed 3.6mm lens, manual focus, CMOS sensor type, video format is MJPG H.264 YUV. Itong H.264 is good for YouTube format ko siya. So, ito yung field of view niya is 360 degrees manual rotation. Interface is 2.0 and 3.0 ports. So, mabilis din po siya kasi 2.0 ports na. Ito yung built-in stereo omnidirectional microphones and meron siyang automatic whiteness balance, automatic color correction. Ang laman niya, ito yung manual. Meron na siyang takip. Maganda to kasi pag nasa zoom ka, hindi mo na kailangang patayin yung camera, tatakpan mo lang siya. And natitilt siya konti lang yung tilt niya. Naiikot siya 360 degrees and USB na rin siya. Naka HD 1080p na siya. Ito yung sa stand niya. So good thing to para sa monitor at na-adjust siya. So try na natin. Hello guys, ito ngayon yung quality ng camera. So meron akong tatlong ilaw mula sa taas, ring light at saka isang desk lamp. Ito yung result pag pinatay natin yung mga ilaw. Yan. Naturally, madilim talaga sa area na to. Ang ilaw lang na pumapasok dito is galing sa labas. Pero madilim pa rin siya. Kaya kailangan ko ng ilaw. Pero sa madilim na to, ito yung quality. Ito yung naka-wide angle siya. Medyo distansya pala ako ngayon. Pero pag lumapit ako sa desk, yung natural sitting position ko is eto yun. So, di ba? Kita mo lahat. Tapos, ito yung area ng nanggagaling yung ilaw. So, ayun. So, madilim talaga siya dito, guys. Ayan. Babalik po natin yung ilaw. Ayan. Sa taas, tsaka itong desk lamp. Ayan. Tapos yung quality ng audio, ito yung naririnig ninyo ngayon. So, for me naman, pasado na siya. Maganda na for Zoom meetings and meron kayo, nag-i-stream kayo. And mura lang din siya. Sa yung quality niya para na sa mamahaling camera. So ayun, maraming salamat po sa suporta. Please like and share and huwag kalimutang mag-subscribe. Tapos guys, papakita ko yung huling features niya, yung takip. Ito yun. Salamat!